Kuya, magandang araw po. Magandang araw din po. Kumusta na po ang iyong karamdaman, kuya? Magaling na po. Ano po ba yung pinagamot niyo, kuya? Dito, yung hindi ako makalakad. Ang tawag niya sa sakit niya ay hips dislocate, ipit ugat. Hips dislocate. Hips dislocation, ipit ugat. Tuwing gabi, pagka matutulog na, Paano? Ayan na si pinakukuha ko Richard. kay Mrs. dito sa likod. Nakataob ako, nakaupo siya. Paano siya maglakad, Richard, yung unang dating? Zombie yan eh. Paano ba yung lakad niya, Sir Richard? Magaling manggaya ito. Ganyan na ganyan, sir? Magaling manggaya ito. Ganyan na ganyan yung lakad mo talaga? Ay, di, pangalawang punta mo lang po ngayon, sir. Dalawa. Ah. Graduate na siya ngayon. Oh, kumusta po yung lakad mo ngayon, kuya? Patingin nga po, kuya. Ba? Ayos na pala eh. Kaya titignan mamaya ito baka mag-inom. Saan mapupunta? Okay, salamat. Kuya, ingat po kayo sa pag-uwi, kuya, ha? Salamat po sa inyong pagtitiwala. Taga saan sila? Taga saan po kayo, sir? Marikina, pero yung mga kasama ko taga Batanes. Okay, Batanes. shout out sa Marikina, Bataan. Shoutout po sa mga taga Batanes Yan. at Bataan. Bye-bye. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa inyong pagtitiwala. Thank you. Bye-bye po, Lord. Thank you po.